Magandang buhay mga kaboses! Welcome sa Boses PH YouTube channel. Bago tayo magtuloy, i-click natin ang subscribe and hit the bell button para ma-notify tayo sa iba pang mga videos. Ano nga ba ang ubo? At paano ito mapapagaling? Ang ubo ay sintomas ng mga sakit na maaaring konektado sa daluyan ng paghinga o baga at maaaring magkaiba ayon sa virus o bakterya na nagdudulot nito. May iba't ibang sanhi ang ubo at dahil dito ay nagkakaiba-iba rin ang lunas nito. Para sa kaunawaan ng lahat, ang ubo ay maaaring dulot ng virus o bakterya. Kung ito ay dulot ng virus o iyong pagkahawa, maaari itong mawala ng kusa sa loob ng isang araw o isang linggo. Ngunit kung ito na may dulot ng bakterya, kadalasan ay nangangailangan na ito ng antibiotics. Subalit may mga uri rin ng ubo na malubha gaya ng ubong tumatagal o chronic cough na maaaring dulot ng tuberculosis o TB. Hindi rin basta-basta nawawala ang chronic obstructive pulmonary disease o COPD o ubong sanhi ng hika o asthma. Meron din naman na ang ubo ay dulot ng paninigarilyo o yung smoker's cough, trangkaso o allergy. Sa puntong ito mga kaboses, importanteng malaman muna ang sanhi ng ubo bago humanap o gumawa ng solusyon upang puksain ito. Narito ang tatlong gamot na pwede nating bilhin sa butika o pharmacy, ngunit paalala lang mga kaboses, palaging o ugaliing kumonsulta muna sa doktor bago inumin ang mga gamot na ito. Kung ikaw ay bibili sa butika, marapat lamang na iyong malaman ang tatlong uri ng gamot laban sa ubo. Number 1, expectorant. Ang expectorant ay isang uri ng gamot na kumokontra sa ubo. Tinutulungan itong ilabas ang plema na bumabara sa iyong lalamunan na siya ring nagdudulot ng iyong ubo. Ito ay kadalasang nirerekomenda sa mga ubong may halak o yung pumuputok. Ang kilalang halimbawa ng gamot nito ay ang guaifenesin na siyang makikita sa dalawang produktong ito, ang robitussin, chest congestion at mucinex. Pangalawa, mucolytic. Ang uri ng gamot na ito ay tumutulong sa paglalabas ng plema. Pinalalambat nito ang makapal at malagkit na plema na siyang humaharang sa daluyan ng hangin upang ito'y mas madaling ilabas at tuluyang mawala ang ubo. Karaniwang mabibili ito sa anyo ng mga gamot na mucosolvan, ambroxol at solmux or carbocisteine. Pangatlo, antitussive. Ang antitussive ay isang uri ng gamot na pumipigil sa ubo. Ito ay kadalasang nirekomenda kung ang ubo'y nakakasagabal sa pagtulog o naging dahilan ng pagiging hindi komportable ng isang tao sa araw-araw niyang gawain. Ito rin ay madalas na inihahalo sa expectorant para sa mas epektibong lunas. Ang karaniwang halimbawa ng antitussive drug ay dextromethorphan at ang kilalang tatak nito ay Vicks 44, cough and cold at robitussin cough. Alam niyo ba mga kaboses na may mga halamang gamot din na lunas sa ubo? Hindi na bago sa mga Pilipino ang paggamit ng halamang gamot para panggamot sa karaniwang mga sakit tulad na lamang ng ubo. At siyempre, nakakatulong pa ito na pagpalakas ng ating mga katawan. Naiiwan din ang kadalasang side effects na dinudulot ng regular na pag-inom ng mga gamot. Sa puntong ito, marapat ding tandaan ng iba sa mga gamot na ito ay mas madalas na nakababawas lamang ng ubo.
Ngunit kung regular na gagawin ay maaari ring tuluyang makatanggal ng ubo. Ano na ito? Luya. Ang luya ay may volatile oils na nakagiginhawa ng lalamunan para mabawasan ng ubo. Maaaring maglaga ng luya at inumin ito. Ang maanghang na lasa ng pinakuloang luya ay nakatutulong sa pagpapalambot ng matigas na plema sa daluyan ng paghinga. Na kung patuloy na iinumin ay maaaring makatanggal ng ubo, maaari rin itong ihalo sa herbal buena, peppermint para tuluyang mawala ang ubo. Sunod, pulot. Ayon sa pagsusuri na sinagawa sa Penn State College of Medicine, ang pulot o honey ay natagpuang mas mabisa sa paglulunas ng ubo kumpara sa mga over-the-counter na gamot. Ito ay napatunayang mabisa, pampakalma na mayaman sa lapot at tigas na maaaring makatulong sa paggamot ng ating ubo. Meron ding itong antibacterial properties na mula sa enzyme, dala ng mga prokyuta na tuwing sila ay umaani ng pulot na nakababawas sa tagal ng iyong ubo. Ang kailangan lamang ay kumuha ng isang kutsaritang sariwang pulot. Paalala lang, bagamat ito epektibo sa nakararami, bata man o matanda, hindi ito nire-rekomenda sa mga batang may edad na 2 pababa sapagkat ito'y maaaring magdulot ng botulism o pagkaparalisa ng kalamnan. Sunod, lagundi. Ang lagundi ay isa sa mga pinakakilalang halamang gamot na nakalulunas ng ubo bukod sa oregano. Ito ay nakatutulong sa pagpapalambot ng matigas at malagkit na plema na siyang bumabara sa daluyan ng hangin. Ito ay nakatutulong din sa pagbibigay ginhawa sa maraming sakit bukod sa ubo, gaya ng sipon, hika, sore throat, rayuma, pananakit ng katawan, at pagtatae o LBM. Sa katunayan ay maaari rin itong bilhin sa anyong kapsula o likido na binebenta sa mga butika. Ngunit kung may tanim sa bahay ay mangyaring sundin lamang ang mga ito. Kailangan lamang ay kumuha ng dahon na lagundi at tatarin hanggang sa makabuo ng kalahating tasa. Pagkatapos ay pakuluan ito sa 2 tasang tubig ng kahit 10 minuto. At para sa mas mabisang paggamot, uminom ng kalahating tasa 3 beses sa isang araw. Sunod naman, oregano. Tulad ng lagundi, ang oregano ay isa sa mga kilalang halamang gamot na nakalulunas sa karaniwang uro ng ubo. Kilala rin ang taglay nitong amoy na matatagpuan sa mga bakuran. Kadalasan ay ang dahon nito ang madalas na ginagamit sa paggamot ng sakit sa ubo. Maaaring dikdikin, ilaga, inumin, at ipantanggal sa parte na apektadong bahagi ng katawan. Halimbawa na lamang ay ang pananakit ng ulo o di kaya may kagat ng insekto. Bukod dito, maaari rin itong gamitin sa paso, hika, kabag, sore throat, pigsa, pananakit ng tenga at syempre ubo. Ayan. Ang kailangan lamang ay kumuha ng 15 na dahon ng oregano at mas marami hanggang sa mapuno ang 1 tasa. Mabuti ring piliin ang mga dahon at iwasan ang mga may sira ng insekto. Tapos ito hugasan. Ang napiling dahon, pakuluan sa 3 tasang tubig sa loob ng 10 hanggang 15 minuto. Hayang humupa ang init hanggang sa maaari itong inumin. Mabisang inumin ito na 3 beses sa isang araw, umaga, tanghali at gabi. Kung hindi komportable sa pait ng oregano, maaaring kaluan din ito ng calamansi o ng honey. Sunod, calamansi. Napatunayan ang calamansi ang gamit nito sa paglulunas ng mga karaniwang sakit gaya ng ubo, sipon dahil sa ligas nitong mayaman sa vitamin C. Madalas ay ginagawa itong juice kung saan ay kinukuha ang katas nito at inihahalo sa maligamgam na tubig. Ngunit para sa mas epektibong paggamit ng kalamansi, alamin kung anong uri ng ubo ang nararamdaman at sundin ito. Para sa tuyo at makapit na ubo, kumuha ng 10 bunga ng kalamansi na hindi masyadong malaki o maliit. Huwain ito sa gitna at salain habang pinipiga ang katas sa isang baso. Magdagdag ng tubig at mainam na tansyahin ang temperatura upang maging maligamgam. Matapos ito ay maghalon 2 kutsarang asukal na pula o di kaya pulot kung meron, haluin ng mabuti at inumin. Ulitin ito ng 3 beses sa isang araw o pagkatapos ng 4 na oras,
kung kinakailangan. Sunod, usok. Ligid sa kalaman ng napakarami, ang usok na mula sa mainit na tubig o steam, kung tawagin sa Ingles, ay mabisa para sa ubo. Ito'y ginagamit natin ng tayong mga kabataan pa. Tinutulungan itong mapabilis ang pagginhawa ng lalamunan sa pamamagitan ng pagpapalambot ng plema upang madaling mailabas. Bukod pa rito ay mabisa rin ang usok para sa sipon at mainam na pagpapaginhawa sa taong may hika. Upang mas maging mabisa, maaari ring haluan ng langis ang remedyong ito, sundin lamang ang masusunod na direksyon. Ang kailangan lamang ay 3 patak ng tea tree oil, 1 hanggang 2 patak ng eucalyptus oil, 1 mangkok ng tubig, 1 malambot at malinis na tuwalya. Lagyan ng tamang dami ang tubig ang pakukuluan hanggang sa makalahati ito sa mangkok. Ibuhos ang tubig dito at hayaang lumamig ng konti sa loob ng 30 hanggang 60 segundo. Idagdag ang mga langis at mabilisang haluin ito hanggang sa sumingaw. Lumapit sa mangkok ng may tamang distansya sapagkat maaari pa rin makapasong usok ng pinakuluang tubig. Gamitin ang tuwalya upang matakpan ang ulo na parang palandong habang pinasisingaw ang init mula sa pinakuluan at saka langhapin. Maaaring gawin ito sa loob ng 5 hanggang 10 minuto ng 2 hanggang 3 beses sa isang araw. Ayan po mga kaboses, pero syempre, huwag pa natin kalilimutang manalangin para di malagay sa alanganin. And drink at least 8 to 12 glasses of water every day para laging healthy every day. Ito po, si Boses PH. Don't forget to subscribe sa Boses PH YouTube channel. Gandang buhay!